day po sa inyong lahat. Ako nga pala si Mr. Rick Bernardo. Welcome na naman po sa aking YouTube channel. So, sa araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo yung connection ng ating switch na single pole switch na gagawin kong three-way switch. Ito po yung ating sirkuito. Pwede ko po siyang isindi sa baba. Pwede ko naman patayin sa taas. At isindi ko ulit dito sa baba. At patay na naman dito sa taas. Isindi, patayin, at isindi, patayin. At kung paano po yung connection na yan, ayan po yung aabangan nyo. Ito po yung ating diagram na schematic diagram ng single pole switch or S1 to make it three-way switch or S3W. Si S1 ang kukontrolin si bulb A, si another S1 ang kukontrolin ay si bulb A ulit. So pareho po ang ginamit ko ay single pole din po ang ginamit ko. Kung paano po nagkaroon ng pag-change, nagkaroon tayo ng traveler 1, traveler 2 dahil gumamit po ako ng tinatawag nating relay. Ang ginamit kong relay ay single pole double throw na relay. Sa kabilang side, single pole na double throw na relay. So, normally closed, normally open, normally closed, normally open. At kung ano po yan, ito naman po yung tinatawag nating wiring diagram. So, sa actual na relay po natin, ito po yung pin configuration. So, si 1-5 normally closed, 2-6 normally closed, 3-5 normally open, 4-6 normally open. At ang source natin ay 7-8. So, ito po yung actual natin. Ang bilang po natin dito, ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3, ito yung 4. So, 5, 6, 7, and 8. Ayun po yung gagawin natin. Nasusundan natin yung ating diagram. Ito na po yung kabuuan ng ating sirkuito. So, lalagyan ko na ng wiring connection. Hindi ko na masyadong tinanggal yung ibang connection. So, ang gagawin natin according sa diagram, yung pin number 1 ng relay na to ay i-connect na natin sa kabilang relay ng number 1. At yung number 3, connect natin sa number 3. Ito po yung tinatawag natin traveler 1 saka traveler 2. Sa pin number 5, yung ating common return ng ilaw, ito na po yan. At sa kabilang side naman, ito naman yung isa. So, ang source natin, ayun po, nasa 7. Another po, para sa source ng relay natin, is 7. Yung 8, saka 8, pagsasamahin po natin yan, papunta na po dito sa common hot wire bulb ng ating bombilya. At the same time, linya. At sa kabilang linya po, yung line 2 natin, papasok naman dun sa tag-iisang switch natin. So, pag-chinect po natin yan, sa pamamagitan ng tester, kailangan masukat natin yung resistance ng relay. So, i-check lang natin to. I-on ko. Dumagdag po yan kasi naka-on yung kabila. Patayin ko. Patayin ko to. On ko. Patayin ko, i-on ko. So, i-actual po natin ngayon. Okay, so at least wala tayong zero na reading. So, patayin ko dito. Isindi ko dito. Patayin ko dito. Isindi ko ulit.
tayo ko dito. Hindi ko rin. Ano po ba ang kagandahan na malaman natin ang wiring connection nito? So, minsan ay napapaisip tayong mga electrician na may mga bagay tayo na hindi natin ine-expect na pwede palang gawin ng mga iba-ibang klaseng wiring connection ng electrical. Nakatulad nito ay single pole yung ginamit, pero ang naging reaction niya ay three-way sa pamamagitan ng dalawang 8 pins na relay. Ayun po ang kagandahan na malaman natin yung wiring connection na to. At mas madadagdagan pa yung idea natin kapag inaral po natin to. So, sana po ay meron po kayong natutunan sa araw na to. At maraming salamat po sa inyo lahat. Like, share, comment, and subscribe to my channel. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayo updated. Thanks for watching!